Welcome back to my channel. Ngayon naman ay gagawa tayo ng napakasarap ngunit napakadaling gawin na kakanin. Gagawa tayo ng puto kasama. Wow! So ito na po yung gagamitin nating mga sangkap. So gagamit tayo dito ng 1 kilo ng cassava. So babalatan po natin ito. Kakayurin po natin ito ng ganito. At kapag nakayod na po natin, ay pipigaan po natin. So, gagamit lang ako dito ng katsa na medyo hindi masinsin ang mga butas-butas. So, kailangan pigaan po natin para hindi mapait ang ating cassava puto. So, dapat ganito po ang texture ng ating pinigaang kasaba kasi dapat buhaghag po siya. Meaning, kailangan wala po talaga siyang katas. Okay, next step naman ay gagawa tayo ng palaman ng ating puto. So, gagawa tayo ng bukayo. So, kailangan lang natin dito ng isang buo na buko na medyo matigas na. At kinayod syempre. Maglalagay po tayo dito ng asukal. So, nasa sa inyo na po yun kung gaano po gusto nyo katamis ang inyong bukayo na palaman. Maglalagay din ako ng margarine pero optional lang po ito. Pwede rin po kayo maglagay dito ng vanilla extract kung gusto nyo lamang po. Okay, so haluin natin ito. And then saka po lulutuin natin. Okay, so tanggalin natin itong mga impurities na ito dahil hindi naman siya dapat nandiyan. Dahil baka makain pa natin. So haluin natin ito paminsan-minsan para hindi masunog ang ilalim. Kasi sayang naman. So lulutuin natin ito hanggang mag-caramelize siya. So, ito po, pwede na po ito, mga kasosyo. And next step naman na gagawin natin ay syempre magpapalaman na tayo. So, gagamit ako dito ng mga molder. So, nabili ko po ito sa palengke. Ginagamit ko po ito usually sa puto. At kung wala kayong ganito, pwede naman yung mga lata ng evap, lata ng condense, hatiin nyo lang. Pwede nyong butasan yung ilalim, pero mas maganda kung wala na lang butas para hindi kayong mahirapang magtaktak. Pinanyahan ko lang ito ng margarine para hindi tayo mahirapan na magtaktak para medyo madulas siya. Wow! Habang itinataktak natin. Syempre, unahin natin yung kasaba, ilagay. And then, yung palaman natin sa gitna. So, nasa sa inyo kung gusto nyo kapalan ng palaman nyo. Total, marami naman tayong bukayo. So, take note mga kasosyo, hindi ko po ito pinipress. Ang tendency niyan kasi kapag prines ko siya ay mas matagal siyang maluto. And then, kailangan buhaghag lang talaga siya para mabilis siyang maluto. So, ganun din po sa palaman natin. Hindi ko siya ipipress. As is, ipapatong ko lang siya at ayos-ayusin lang natin siya ng ganire. Okay, so gagawin natin ito pang paulit-ulit hanggang matapos natin malagyan ng lahat ng ating molders. Okay, next step na tayo. So tingnan nyo, marami pang tira ang 1 kilong kasaba. So itong isang buong buko na matigas ay pwede nyo pala itong gamitin sa hanggang 3 o pwede pang 4 na kilo ng kasaba. Okay? So, next step naman ay lulutuin na po natin siya. I-steam natin ito. Okay? So, steam natin ito ng mga 30 to 40 minutes sa low hanggang medium heat. At ito na nga po, luto na ang ating puto kasaba. So, antay lang natin ito na mag-cool down.
At kapag nag-cool down na siya, ito na nga, ipatakpak na natin siya. Oh, tingnan nyo. Ang bilis niyang itakpak kasi madulas siya. Kasi nilagyan natin ng margarine. Kung walang margarine, pwedeng oil na lang. Konting oil lang para hindi tayo mahirapang magtaktak. O see? Tingnan nyo. Yan, buong-buo po ang ating puto. Buhaghag siya pero buo siya. Hindi siya nadudurog. Alright, so ito na nga po ang ating puto kasaba. At titikman natin siya, mga kasosyo. Okay, nakita niyo naman. So, hindi siya ganun ka-heavy. Buhaghag siya pero intact siya. Meaning, hindi siya nag-iwahiwalay. Buo pa rin siya. Okay? And, tama lang po yung lasa niya kasi po yung palaman natin matamis. Pero yung kasaba natin, hindi ko po siya nilagyan ng asukal. So, tamang-tama lang yung lasa niya. Kasi, matabang yung ating kasaba and then matamis yung palaman. So, saktong-sakto lang. So, ayan po mga kasosyo. Sana po ay nagustuhan yung aking recipe for today. Try nyo na rin gumawa nito dahil tatlong ingredient lang naman ang kailangan natin. Okay? At napakasarap at bonggang-bongga pa na pwede nyong gawing pangnegosyo. At kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na, pindutin mo lang ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang video na gagawin. Salamat sa iyong panonood. Bye-bye!